Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayubyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba na lang kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, ba't tumingin? Hindi nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear! Story bear, ba't ka tumingin dyan, ha? Ayan, kaya na. Okay na, na. My turn. Okay. Okay. Yan, yan. To, pick. Oh, Okay na ako. here you go. Hindi. Safe, safe. Safe, safe. Safe. A few inches later. Ito na lang, ito na una eh.
Hip na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear. Na baka magalit. Hindi ka nasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinusumpinan mo ko dito. Flashback. Saan pa na ng gummy bear, bay? Hindi mo maalat? Ha? Hindi mo maalat? Ay, medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin sa bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming salamat. Sa lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chip Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3. Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe na. Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question.
Single ka. Course, wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ng interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilang taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. Ano? 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Oo. Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2? how do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. So, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No? At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Grabe yung love triangle! Mara- Grabe na love triangle! Sorry, kailan po ulit? April... Since 24? Kasi we have to be completed. Marachino. 24. Always ko naman kayo pinapray. Marachino. meron siyang best Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Bye, lahat na lang, bye. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung Ah. kick-off natin. Nasabi mo na. Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang... Wala. No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman. Na naman. Ano siya sinabi? Ano naman? Hindi pa... Hindi doon. Parang... Hindi. Alam ko sinabi niya. Ano naman? Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may lang. Wala. Mara. Kami. It's Kami okay. yung It's not offensive. Napaka ano. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para namang... sa... Akara lagi joke. Tatawanan. Mara. Sorry ha, pero not to compare Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi, ano lang, hindi ikaw itinatawanan yun, hindi. Hindi kasi, dude, Kung na naman, ganito na naman tayo. Oh, sino mo, tatawa ka na naman. Ano, nakakatawa sa sinabi ko, dude. Oh my God. Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang attacking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano lang nangyayari? Parang or sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying, part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba tayo? Yes. Sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of Ako, bullying. kasi this is my personality. That's your personality and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session ha, kasi parang we're all ganging upon you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo ano lang ako dun sa caring side, lalo na kay Conyo Bicolano. Kasi I've heard
a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rakitera at ni Tight Angela. How sure? Bakit siya maninira May live? nagsend ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong na with that? ginojoke mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka, yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng Hindi, madaling araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-usapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. Exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. now that's bullying. Kasi gusto Hindi mo doon ng validation sumusobra eh. Alam mo, ngayon lang kita nakita na galit. Hindi ma'am eh. Oo, Kasi sumusobra na. I've been all, hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I I've guess always pwede been... lang Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Di sana kinonfront mo na lang or hoy, ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you No, that no. I understand Hindi that. kita kailangan ireklamo sa Because HR. it's not too like, much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. Kanino No, I don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din Kasi naman ako mama, if may mali po Okay po talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama, if pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka bakit naging Ayan ka na naman, partner eh. Alam mo, gusto ko lang kasing batiin yung mga Mr. Driver na magaling gumapang Ayan! sa kalsada, ha? Ayan, mga ating kabisyo yan at talagang kadikit, kasiko, ano pa bang tawag natin? Ka-Green GSM, ka-Grab driver, ka-InDrive driver, marami tayong driver eh. Ka-UV Express driver, bus driver, kahit naman yung mga private car ngayon na nagmamaneho. Gandang araw po sa inyo, magandang gabi po sa inyong lahat. Oo, sila yung mga kalaflafan natin. In Tagalog, katawanan natin. Yan, katawanan. Oo, kaya in English, Lapan! Batiin ko lang ha si Sir Rogelio Mesias mula sa Green GSM. Yun, oh. At gusto ko lang din batiin si Mr. John Christopher mula naman sa InDrive. Yun, talaga naman. Oo, sabi nila, sino ka doon, ma'am? Tapos sabi ko, sige, manghula ka. Sino yung Rakitera? Ma'am, mas maganda kayo sa personal. Oh! Dahil dyan, nagbigay ka ng tip. Siyempre. Magkano? Alam mo ko ano? Magkano? 20. pero higit dun sa Ang 20 bilis nagbigay yung ka para- ng 1,500 pesos! Kasi nga, nahuli sila para sa Love Knows No Boundaries. Kaya naman kabisyo Mr. Driver, wag niyo pong iisipin na wala akong tip Kasi yung 1.5 na yon, laking tip na yun mula sa Love Radio. Pero dude, sa totoo lang, nagtitip talaga ako ng mas malaki pa sa 100 pesos. Yan. Kasi nahihiya ako. Ikaw ba, magkano ka mag-tip sa mga driver, sa mga nail technician, yung mga Ayan. ganon? Depende. Pero nasa magkano? Mga 200, 300, gano'n. Ay, sinobrahan mo pa yung 100 ko. Hindi, totoo yun. Totoo yun. Depende kasi. Di ba, lalo na kapag nakakatawa yung driver. Oo. Ang dami nakukwento, ang dami mo natututunan. Alam mo ba, ang pinakamatalino, bukod sa Teacher. mga teacher, ang mga driver.
Ay, oo naman. Dami nilang alam, ang dami nilang pwedeng ikwento sa'yo na pwede mo kapulutan ng aral. Totoo. Tsaka dude, dami nilang chismis na alam eh. Di ba? Totoo. Kumbaga, yung teacher ang binibigay na leksyon sa atin, yung mga factual. Yan. Ang driver, bukod sa may ilan-ilan na factual, ang binibigay na impormasyon sa atin ay mga chismis. Tsaka yung mga kwentong hindi malilimutan nila, lalo-lalo na yung mga sumasakay mismo sa kanilang mga sasakyan. Imagine mo, duda, pag may nagkwentuhan na pasahero mo, tapos narinig mo kung yung kwentuhan nila, tapos may pinag-usapang artista, tapos tatatak sa'yo yun eh. Totoo yan, partner. Yung kahit di ka makasabat sa usapan, pero talagang grabe yung lakas ng pandinig mo. Alam mo naman, partner, sa akin naman, ang hindi malilimutan din ng mga driver natin, isa ito sa mga kwento nila. Yung pasahero nila na 56 pesos lang yung pamasahe dun sa app, pero kung makasarado ng pinto, wagas. Kala mo pang 1,500 pesos yung binayad. Tapos magpasundo dun pa sa mismong kanto ng iskinita nilang napakasikip. Galit pa yun. Ba't hindi mo ako sinundo? Bakit magkano ba yung rate ng pamasahe mo? 56 pesos. Galit na galit ka para kang anak ng presidente. Grabe naman yung pagiging entitled niyan. Totoo, partner. May mga ganyan. Pwede bang ilipat na natin yan ng ibang bansa? Alam mo, dude, okay lang naman na medyo magsabi ka na kung po pwede dito po. Yan. Pero in a nice way. Tama. O kung PWD ka, 'di ba? O kung may senior kang kasama, may bit-bit kang bata, pero kung kaya mo namang maglakad nang hindi naman ganun kalayuan, maglakad ka na lang para hindi na mag-U-turn, mag-left turn, mag-right turn at sumakit pa yung ulo ng Mr. Driver. Alam mo, dude, siguro kung ikaw din kasi nagmamaneho ka, magigets mo din yung mga minsang sumusundo sa iyo eh, na nabubok mo ng mga Mr. Driver or napapara mo eh. Tama. Kaya kayo, magbago-bago na po kayo sa mga pasaherong pasaway. Huwag nyo na pong awayin yung mga driver natin. Nagmamalasakit lang din sila sa inyo at nagtatrabaho lang din sila. Hindi nyo po sila kaaway, kundi sila po ang kakampi mo at kasama mo. Katulad ng 90.7 Love Radio para mahihatid po kayo sa tamang landas ninyo. Oo, kung gusto ninyo, edi magpahatid kayo na kay Lord. Baka mamaya tuluyan kayo niyan, diba? Kaya mag-ingat-ingat po kayo, no? Anyway, Kabisyo, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi, magsasama tayo. Kasama mo ang Basa Princess DJ Rakitera. At kasama nyo rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jal. At ngayong gabi, samahan nyo kami sa isa na namang pagsisiwalat ng sikreto ng ating Kabisyo. Kaya naman, kapit lang, tutok lang sa 90.7 Love Radio. Kailan pa bang i-memorize yan? Basic! Susunod na po ang DJ Rocky's Secret File with Jello. Metro's #1 Love Radio. Basic! Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman! Bullying, part 2. How do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. Ayun, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No. At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Grabe yung love triangle! Mara! Grabe na love triangle! Sorry, kailan po ulit? April... Since 24? Kasi we have to be completely. Marachino. 24. Always ko naman kayo pinapray. Marachino. meron siyang pero kung ganun. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Bye, lahat na lang, bye. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung kick-off natin. Nasabi mo na ba? Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung sabi. Nakaka-offend.
Parang, No, it's not offensive. Kasi hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang, na naman. Hindi pa, hindi doon, parang, hindi. Anong ba sinabi niya? Ano naman? Hindi kasi yung tawa niya, ma'am, parang may laman. Wala. Yun, Mara. Kami. It's Kami okay, yung it's not ngumiti. offensive. Napaka ano. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh, para Hindi namang, pwede sa... akala lagi joke. Tatawanan. Mara. Sorry pero not to compare Kim Chino, kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi, ano lang, hindi ikaw itinatawa niya, hindi. Hindi kasi, dude, Diyos ko never. na naman, ganito na naman tayo. Oh, sino mo, tatawa ka na naman. Ano, nakakatawa sa sinabi ko, dude. Oh my God. Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang ataking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano nang nangyayari? Parang or sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying, part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba Yes. sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of Ako, bullying. kasi this is my personality. That's your personality and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all Bigat ganging upon you. naman nung It's just that bullying. we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo ano lang ako dun sa caring side, lalo na kay Conyo Bicolano, kasi I've heard a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rocky Terra at ni Tight Angela. How sure? Bakit siya maninira May live? nagsend ng record. How sure are you it's live? Yeah, nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong with that? Gino-joke mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka? Yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng madaling Hindi, araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-usapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. Exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. that's bullying. Kasi gusto Hindi mo doon ng validation sumusobra eh. Broski. Oh my Alam mo, God. ngayon lang kita nakita na galit. Hindi ma'am Wait, eh. Oo, Kasi oo. sumusobra na. Hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I I've guess always pwede been... nang Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Di sana kinonfront mo na lang or hoy, ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you No, that no. I understand Hindi that. kita kailangan reklamo sa Because HR. it's not too like, much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? pero hindi ba totoo na kapag ka wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. No, Kanino I don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din Kasi naman ako mama, if may mali po Okay pa talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama, if pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yung nireklamo ko No, you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo.
Paano deserve? That's So ano ba, because akala ko ba ako na yun. pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo, family. So, we have differences, obviously. And eventually, what we're really doing is, we want to protect this pact. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko din kasi may ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle yun. Yes, kasi Sinasabi niya sa akin yun. ayoko ngang isipin mo na, ito na naman si mamata niya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Eh bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa? Like, hindi ba tayo pwede magkaroon Oh my ng God. personal O, sige, conversation? ikaw. So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priority. ito na nga, ito na, maghintay ka, it's a prank! I am so sorry, guys! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry, everyone! I am so sorry! Sorry po! Sorry! Sorry! Pero ito lang sinabi ko. Sorry na Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang nawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pa naman ganun. Kasi ito si Jerry, pindot pa ng pindot dito eh. Nakakainis. Sorry po! Protective ako kay Broski kasi may ganun si Broski. Kaya sumasagot ako kasi. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Tapos mo mura-murahin, hamak-hamakin, at sasabihin mo hindi mo na siya babalikan. After 2 days, kayo ulit. Ang sweet niyo pa. Ang sarap nga namang nakapulupot pa. Baby love! Tapos para silang mga maliliit yung mga boses. Diba? Nakakayamot. Kayo mga babae, masyadong na-expound ko minsan pag nagkwento kayo, yung feeling nyo kasi emotional kayo. Exaggerated. Oh, exaggerated. Bakit exaggerated ba ako magkwento, Diego Bandido? Grabe ka naman mag-assume na mga babae ganon. Di ba baka maliit With lang maliit lang na bagay. Oo, parang nagtampo lang. Sa bagay. Again, sa mga lalaki, parang halimbawa, hindi namin talaga alam kung bakit kayo nagagalit. Tapos ikaw galit na galit ka na. Oo, Gina G, with Dragon ka na, with oh. actions, feelings, dance steps, cheer dance. So ngayon, yung nag-absorb, kapwa mo rin din babae, hindi yung utak nito. Correct. Oh, dragon sa dragon. Dragon na may kasamang Godzilla, na may kasamang dinosaur, di ba? Ganyan, naghalo-halo na. Parang babae lang talaga yung yung magkita tayo. Mga Mars, magkita tayo. Wala kami kailangan ko maglabas ng sama ng loob, mga Mars. Parang awkward yung sila. Brad, magkita tayo. Gusto ko maglabas ng sama ng loob. Brad, anong mangyayari? Yung asawa ko, Brad. Ayan, di ba? Pakinggan mo ako. Parang bihira. Parang bihira talaga yung lalaki yung nagsabing, Brad, magkita tayo kasi meron akong angst sa misis ko. Parang bihira Ayun, siya. kung meron pero ng ganyan, pero meron naman. Medyo mabibigat na talaga. Yung hindi Matindi. Correct. siya away na yung tampuhan lang. Correct. Hindi. Medyo matindi na talaga. Na siguro, kailangan din ng tao makakausap. Oo. Kaya lang, mag-disclaimer ka lang din na, pero posible pa kasi kami magkabalikan, ha? Ano lang talaga. Well, it is what it is. Diba? Tingnan mo, pati ko tungkol sa trabaho. Hindi ba't ilang beses na tayo nagrereklamo minsan sa trabaho, nakakainis, hindi nabibigay yung mga gusto, may reklamo sa ganitong boss, may reklamo sa ganitong kaopisina, pero hindi ba't everyday nandiyan ka pa rin? Pumapasok ka pa rin. Pumapasok ka pa rin talaga. Kasi nga, parang siguro
katulad ng relationships, Aha. mahal mo naman talaga, hindi lang talaga perfect. Mhm. 'Di ba? Oo. Ay. So, again, ganun kasi kayo talaga mga babae. Very emotional Expressive kayo. lang Expressive talaga. kayo eh. So, hayaan mo na yung friend mo. Oo. Ganun lang talaga. Kung minsan yung nakakarating sa'yo, exaggerated na pala. True. Pag kinumpronta mo yung lalaki, nag-away na kayo. Anong away? Bakit Ano mayroon? ba nangyari? Diba? Correct. Yung lalaki parang, nag-away ba kami? Ganon. May ganun pero, yung, talaga eksena. pero yung babae, exaggerated talaga. Oo, umiiyak na umagano Oo, na. at saka exage talaga kami sa lahat ng bagay. Kwento lang naman. Sumasabog na yung utak niya, parang Sumasabog. vulkan. Correct. Ang dami na naisip ng mga instances, naalala na ang lahat ng mga bagay-bagay. So sadyang ang mga babae, may ganyan lang talagang Oo. uri ng pag-iisip. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. It's time for DJ Rocky's Secret Files.
with Jello. May gusto kong sabihin sa taong minsan ko nang minahal. Hi DJ Rocky at DJ Jello. Itago nyo na lang ako sa pangalang Chito. At ito, ang aking secret file. Ipagpaumanhin niyo po sana kung medyo kakaiba ang ibabahagi kong secret file kumpara sa mga madalas niyong i-ere. Gusto ko po kasing derechahang ipahayag ang nararamdaman ko para sa isang babae. Itago na lang natin siya sa pangalang Violi. Violi, sino ba naman ang mag-aakala na sa simpleng kumusta mo lang, mabibihag mo ako? Yung simpleng pag-chat lang at pagbabahagi mo sa akin ng mga kwento, yung mga nangyari sa araw mo, nabubuo mo na rin ang araw ko. Sa katunayan, nagiging komportable na nga ako tuwing magkausap tayo. Para na tayong matagal na naging magkaibigan. Araw, nauna tayong nagkatagpo. Naalala ko pa, tanghaling tapat, napakainit. Pero mas pinili ko na lang na ilibang ang sarili ko. Kaya't nag-online ako at bumisita sa isang website na puno ng mga weirdong tao. Doon sa Ome. At habang nakabisita ako sa website na iyon, inihanda ko na ang sarili kong makakita ng iba't ibang tao na po pwedeng makausap. Kumbaga mga bagong kaibigan. Nakasalamin ka pa nga. Parang mukhang sosyal. Kahit mukha naman talaga akong may sira sa ulo. In-entertain mo pa rin ako. Nagkatagpo tayo. Hindi man sa personal, kundi mata sa mata sa pamamagitan ng isang video meet. Sa app na kung saan ay makakatagpo ka talaga ng iba't ibang nilalang. May mga weirdo, may mga baliw, may siraulo, may mga mangmang at kung minsan, meron din namang mga taong matitino. At sa hinaba-haba ng pag-i-skip ko, ikaw ang nakita ko. Gandang-ganda ako sa'yo. Parang ang sarap-sarap kurutin ng todo niyang pisngi mo. Tsaka napaka-friendly mo. Sa mga ginagawa mo, napapasaya mo ko, napapatawa mo ko, napapangiti mo rin ako. Matapos ang mga kwentuhan natin na hindi natin alam kung saan talaga patungo, tsaka ko kinuha ang social media mo. Inaccept mo ko sa account mo. At doon na ako simulang nahumaling sa iyo. Hindi ko nga inalintana na nagkaka-eyebags na ako sa pagpupuyat. Makausap lang kita.
Usap doon, usap dito, rant doon, rant dito. Chika ron, chika rito. Na para bang magkapit bahay lang tayo na mahabang panahon na maging magkapit bahay. At oo, minsan napapaisip ako kung hanggang tropa lang ba ang relasyon na meron tayo. Pero naisip ko, hindi ko muna sasabihin agad sa'yo. Itatago ko lang muna. At hindi muna ako aamin. Kasi, alam ko na hindi ako uubra sa iyo. Pero, sa bawat kwentong nasasambit at napag-uusapan natin, lagi mong nadadamay ang buhay mo. At oo, alam ko na marami kang kinaharap na mahirap tanggapin at unawain na sitwasyon, pero ako naman na nagpapaalala sa'yo na normal lang yan. Labanan mo lang. Dadaan lang yan. Huwag mong tambayan. Yan yung mga salitang pakiramdam ko makakagaan ng loob mo. At kung malapit lang sana ako, madadamayan kita sa mga problema mo. At minsan sa kwentuhan, nababanggit mo ang love life mo. Hindi nawawala sa chika yan. Kumusta love life, be? Mga tanong ng isang tulad ko na tsismoso. Pero, may tinatagong paghanga sa iyo. At kaya ako tinatanong yun kasi baka mamaya, meron ka na pala talagang love life. At mukhang hindi mo talaga alam. Wala kang ka-idea tungkol sa tunay kong nararamdaman para sa iyo. Magiging higit ba na magkaibigan tayo? Bukas magsama-sama tayo para sa Bingo Plus Pabuenas, kung saan pwede ka manalo ng 500 pesos plus merch items mula sa Bingo Plus. Ang kailangan nyo lang gawin ay tumutok sa 90.7 Love Radio Facebook page. At syempre, kailangan naka-like, follow kayo dyan. At huwag niyo pong kakalimutan na sagutin ang question of the week. At ang may pinakamagandang sagot sa comment section dun sa question of the week natin, siya ang mananalo ng 500 pesos plus merch items mula sa Bingo Plus. At kung gusto mo pang maging bingonaryo, bisitahin lamang po ang www.bingoplus.com. So, paano ba yan? Kita-kits tomorrow para sa Bingo Plus Pabuenas! Yun lang naman. Hindi kami nag-usap ni Titan Jello, pero parang iisa kami ng suot. No? Di tayo nag-usap, no? Pero ang tanong, hanggang kailan? Charot! Kailan? Oh, maghihintay na makasama ka sa buhay kong puno na. Ba't kasi pinapabitin pa eh? Kasan?
Nakakatawa yung ano. Ba't pinabibitin pa ang mga bagay-bagay Ngayong week na to, marami pong tensyon na magaganap? na nagaganap. At next week, abangan nyo po. Kung sino? Sino? Libre. Sino kaya ang unang mawawasak? May maghihiwalay. Kaya, Pero baka hindi na nakakapumasok ng June 2? anong June? July na. July ba? Parang gusto ko na kasi bumalik ng June 2 ulit eh. Pero matagal ulit. Ay, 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 ay. Wait lang, send ko sa iyo yung ano. Shoutout tayo! Brother, paita tayo, paita. Shoutout tayo, shoutout. Okay, Pab. Shoutout natin ng ating mga kabisyo. Dude, sinend ko sa iyo ha. Thank you, dude. I care. Hindi lang kwento kapon yung aso, no, dude. Narinig mo ako, ba yun? nakikinig ako. Sabihin ako sa'yo. Kilala ko yan. Ha? Kilala ko yan. Ha? Kilala ko yan. Hindi. Hindi. Basta-basta. Sige, mamaya na lang. Nakaganyan tayo. Hindi. Masyadong ano. Kabisado ko na. Ay, next week wala nang ganyan. Pag ganyan, nakasampay po si Titangelo. Ganun yan. Wala na. Oo, next week abangan ninyo. Kabisado ko na ang tamis ng iyong labi. Herlician Librado, happy birthday po sa inyo. Magandang araw at ingat po kayo dyan. Isa po kayong lokal ng Sabarte. May good evening. Hello rin kay Daniel. Pa-shoutout kami ng asawa ko, mga Lods, Taytay Rizal. Ayun. Hindi pa daw sure ko. Gets ko na yung sasabihin mo. Parang kumonekta ako sa'yo. Hindi, dude. Basta mag-entertain ka muna. Sandali lang guys, inasikaso ko pa yung kapatid ko eh. Watching sa Kuwait po, nakikinig din ako sa Radyo Philippines app. God bless po. Okay po, hello po sa inyo. Shoutout po dito, sasabihin please Dasmariñas Cavite. TY, shoutout sa Dasmariñas Cavite. Watching from Japan, hello po, Clark Kunanan. Ang kinis daw ng face. Wow, thank you po. Siyensya. Maraming salamat po. Jules! Hi Jules! Kamusta na? Ayen, hello po. CJ Rambo. Ayan po. DJ, saan po event nyo sa QC? QC? May event ba tayo sa QC? Oo! Sa UP! Opo, kita-kits po tayo sa Lablaban. Ayan po. Gaganapin po yan sa UP Diliman. Kasama ko po dyan si Kim Chino. At naimbitahan at kasama po tayo at parte po tayo ng event po ng Pride Month. At shout out po sa lahat ng mga kabisyo natin na LGBTQA+, na minamahal po natin at niyayakap din po natin kung ano po yung sinisigaw ng kanilang puso at nararamdaman. Hello po sa inyong lahat. Mahal na mahal po kayo ng 90.7 Love Radio. Kogyo Gate 2, Antipolo po. Gordo Family, hello po. JM, hello po sa inyo. Magandang gabi sa imo tanan. JM. Ay, sabi ni Jules, gusto niya daw ng hatid sundo. So ano, all, sino ba naghahatid sundo sa'yo? Shoutout po watching from Marawi City, Lanao del Sur. Hello po, JM. Cherry, hello, good evening. CJ Rambo, nakakamiss po ang Maynila. Yes po, talaga naman. Diba? Sabi nga daw nila, kakaiba ang Pilipinas at Maynila.
Danix Santa Ana, good evening po. JM, watching from New Zealand. Hello. Meron po ditong Love Radio Iligan City. Wow, hello po sa inyo. Shoutout po sa Valenzuela. Hello po sa mga taga Valenzuela. Second reading na po tayo, mga kabisyo. Diba? Ay. Nagtatangis ang aking mga bagang. Naaasar ako. Zumak up! Kumusta na baby Kasama ko? mo Okay kami. naman. Uy guys, pag-pray natin yung kapatid ko for his healing. Actually, alam mo, birthday niya pa bukas. So talagang magba-birthday siya sa ospital. So yung kapatid ko po ngayon ay currently nasa hospital. And baka lang may nakakakilala pala dito, no? I mean, gusto ko lang matanong kayo guys kung pag HMO ba, Yan. kunwari nasa ospital na, Yan. 'di ba? Syempre gagamit ka na ng HMO. Depende Yan. naman sa coverage, 'di ba? Emergency. So pagdating sa ospital, sabi baka pwedeng ito yung gamitin pang cover no expenses. Kasi nga kaya ka nga nag-avail ng HMO para guaranteed na kapag gano'n ng mga hospital, okay, 'di ba? So eto na. Pagpasok doon, sabi ba naman nung staff doon, hindi po namin magagaranti na magagamit po itong HMO ninyo. Recognize naman po, pero hindi po siya guaranteed na magagamit upon settlement lang po of the bill. Ano nga naman pag tingin mo pa lang dun sa bill, tsaka mo lang malalaman kung magkano yung babayaran mo. Paano kung hindi naman mako-cover lahat? Di sayang yung binayad mo dun sa HMO. Ganun ba yun, guys? Ganun ba yun? Exactly, Jules. Ito na, si Jules. Dapat covered na yan. Oo. Only in the Philippines, depende sa HMO. True, got hospitalized last month, nakaka-disappoint ang HMO. Tinatawag po yan kung covered yung specific procedure na need ng kapatid mo. So, saan itinatawag? Bakit po kumuha ng HMO kung di nila i-accommodate? Exactly. Depends on the coverage of HMO policy. Before sila mag-advise if alin na mako-cover sa plan mo. Depende po sa hospital. So, nandito siya sa Manila banda. Hindi ko nababanggitin to ng hospital. Pero nasa Manila area. So, yun. Pero sobrang weird, di ba? Emergency. Tapos biglang hindi siya mako-cover. Sa HMO, Department ng Hospital ang tatawag sa customer service ng HMO. Okay. No, dapat cover nila lalo kung binabayaran ng owner yung HMO. Or kayo magre-request sa LOA if i-allow nila. Sa case ko kasi ako nag-request. Ano ibig sabihin ng LOA? Meron po dapat yan sa hospital na tumatawag sa HMO to verify. Yun nga hindi pa daw talaga guaranteed. So, upon yung pag-alis lang nung mismong pag-alis lang nung mismong, anong tawag dito? Pag-alis lang nung mismong discharge, yun tawag doon. Yun.
tsaka palang malalaman. Paano kunwari 300,000 yung bill mo? Tapos ang na-cover lang doon 50,000. Diba? Imagine mo. From HMO indicating the services procedure and undergoing other info. Hello, Rex. Yes, what's up? Ano yun? Okay, hindi nila magagaranti. So, ganito, kung po pwede kamo, ibigay nila sa iyo kamo, lahat ng resulta. So, ngayon, iaano nyo na, magpapalipat na tayo ng ospital. Oo, pero bago kayo umalis dyan, sabihan mo muna si Ricky, kung kung ilang oras ba yung duration na dapat nandyan ka sa emergencies or emergency room. Like, gano'ng katagal from kung 4 p.m., kung 12 hours ba yun? Kasi syempre, bayad pa din naman sila kung may specific duration, di ba? So, sulitin mo na nandyan ka hanggat hindi pa naman nakakahanap ng hospital. Nasaan si Ricky ba? Okay, sige. So, wait lang. Ako na nga lang pupunta. Okay, sige, bye-bye. Doon din muna ako mag-top secret, ha? Tapusin ko lang. I got you! Okay, sorry guys, ha? Sobrang emergency nito. Sabi na lang kayo. Makainit talaga ng dugo yung mga yan. Oo. Parang super saiyan. Kasi ako doon, maano ako sa HMO, maano ako sa insurance. 0-year-old pa yung anak ko. Yes. Pero may insurance. Meron na insurance yan. na, di ba? Oo. Totoo yan. Health insurance. Kasi doon ako takot na takot. Kahit na magbabayad ako ng ganitong amount, basta guaranteed Kasi na kung health magkaroon is kami wealth, ng sakit, okay lang. Even yung mga pagda-travel namin doon, nagpapa-insure kami. Diba? Oo. Kaya, Nakaka-stress, no? nakaka-stress. Kasi hindi nagagaranti. Syempre kakagastos lang na. I mean, yung kapatid ko kakagastos lang yan recently. Yan daw pinagdaanan yan recently. Tapos birthday niya pa bukas. Kawawa naman siya. Diba? Tama ka dyan, CJ. Napaka-essential ng insurance. Na parang kahit anong perang meron ka dyan, kahit nasabihin mo, may 2 milyon ako dyan. Hindi ka sigurado. Pag nagkasakit ka, maubos yan. Oo. Totoo yan. Ako nga, dude, alam mo, sobrang pasalamat tayo sa MBC Media Group. Kay Boss Juan. Yan. Ako, dude, nung nagka-patella fracture ako, ang bill ko nun, dude, nasa 300. Pero, inabunuhan ko muna. Pero, na-reimburse ng MBC. Ilang years? Ha? Gaano katagal pala? Na-reimburse? Huwag kang mag-alala, Okay naman. mabilis yun. Basta naibigay mo Thank lahat you, ng Lord, dokumento mo. Pero siguro mga 6 months. Pero at least may ipon. In fairness naman, kumbaga at least nagkaipon ako, meron akong Oo. pera. Kasi kung wala, saan ko hugutin yun? Totoo. Pero at least na-reimburse ko sa kumpanya. And depende po yan sa kumpanya na meron kayo, 'di ba? Na kinabibilangan ninyo. May iba, 'di ba, parang nagpapa-HMO sila. Pero ano 'yun? Anong tawag dito? Bawal sa atin yun. Ha? Kunyari may HMO. Tapos, Sa labas? Hindi, may HMO ka na. Oo. Tapos papare-reimburse mo dito. Zero kasi bill yun eh. Automatic. Hindi, kung, hindi. Malalaman. Bawal, Oo, zero bill yun eh. Oo, Kikita yun eh. Under ng HMO. Oo, malalaman, dude eh. Ayun. If mag-transfer sila ng hospital, call lang sila in advance if affiliated sila sa HMO provider ninyo. Okay, thank you. Tinamad yung tumawag sa CS. Basta ako, masasabi ko lang. Siyempre, ano namang alam din ng mother ko. Madox kina Doc Zig. Yun.
Based on experience na yarn. Eye care ba siya o? No, para sa Hana, hello. Condolence sa iyo, anak. Ay, mali. Mali pala. Ay, sorry. Ay, sandali. Ay, palibasa, ang business namin ay ganun. Sorry. Palibasa yun ang lagi kong sinasabi sa family. Sorry. O sige. O, sige. O sige. O anak. Anak, congrats. I love you. Dude, tapusin ko lang itong second reading, tas ikaw na mag-comment, ha? Ano ba na dyan? Atake mo yan, dude. Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies
Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Mga kabisyo, sa unang bahagi ng Secret File ni Chito, nasaksihan natin kung paano nagsimula ang isang simpleng online encounter na unti-unting naging espesyal. Mula sa isang random na pagkikita sa Ome, nauwi ito sa mahabang kwentuhan, walang sawang kamustahan, at pagpupuyat para lang makausap ang isang taong nagpapasaya sa kanyang araw. Pero kabisyo, hindi ba minsan ganito rin tayo? Yung akala natin na simpleng kaibigan lang hanggang isang araw, napapansin na nating hinahanap-hanap na natin ang presensya niya. Yung bawat notification, nagpapabilis ng tibok ng puso mo. At kahit hindi pa umaamin, alam mong may espesyal ka nang nararamdaman. Kabisyo, paano kung habang palalim ng palalim ang pagkagusto mo, unti-unti mo rin natutuklasan na baka may iba ng laman ang puso niya? Ano kaya ang susunod na mangyayari kina Chito at Violi? Magkakaroon ba ng lakas ng loob itong si Chito na aminin ang kanyang tunay na nararamdaman? Abangan ang susunod na magaganap sa pangalawang bahagi ng Secret Files. May pag-asa kaya ako? Kasi baka meron ka na palang love life. Ako pa naman ay umaasa na balang araw magiging tayo. Hindi ko na rin kasi maisip ang bawat araw ng buhay ko kung hindi kita nakikita, nakakausap at nakakapiling. Kahit online lang. At kung minsan, bihira na lang tayong magka-kwentuhan, harutan, dahil may kanya-kanya na tayong buhay. Hindi naman kailangan araw-araw. May ganun. At hindi rin naman araw-araw, ako lang ang kausap mo. Mahirap mang aminin pero mahirap na gawin nating mundo ang isa't isa. Dahil may iba pang nakapalibot sa mga mundo natin. At aaminin kong araw-araw kitang iniisip noon. Kasi ibang-iba na talaga ang nararamdaman ko. Araw-araw kitang napapanaginipan at hindi ka na makaalis sa bawat brain cell dito sa ulo ko. At dahil yun sa mga simpleng pag-update mo. Dahil tropa tayo. Tropa lang tayo. Lang. Tropa lang. Pero alam mo, Violi, ang tanga-tanga ko. Bakit ba kasi hindi na lang ako nagsabi sa'yo ng totoo? Bakit di ko na lang inamin? At paano kung umamin ako? Paano ko naman sasabihin yung tunay na nararamdaman ko? Diba, hindi na nga lang kaibigan lang ang gusto ko. Paano kung giniba ko na yung pader? Paano kung nag-take the risk ako? Baka may chance ako.
At oo, mapa-LDR man yan, papalagan ko. Gawin lang natin uli kung saan tayo nagtagpo. Sa mga simpleng update mo, kumpleto na araw ko. Pero bigla ko ring mapagtatanto. Magkaibigan lang tayo. Kaibigan lang. Hanggang dun lang tayo. Dahil may masisirang matagal na pagsasama panigurado. At oo, tuloy-tuloy pa rin akong sumusubaybay sa mga my day mo. Dahil alam ko na lumalakas na ang confidence mo. Dati mahiyain ka, pakipot, at palaiwas sa tao. Ngayon ramdang-ramdam ko na malayang-malaya ka. Malaya ka nang makipag-usap sa iba't ibang klaseng tao. Marunong ka na ring makisama. Kumbaga, nakawala ka na sa pinagtataguan mong hawla. At ngayon malaya ka na ring pumili ng kung sino o kung ano ang gusto mo. At isa na rito ang pagpili ng taong mamahalin mo ng totoo. Umasa ako nun na baka ako yung mahanap mong taong magmamahal sa'yo. At isa yan sa mga nababanggit ko. Sa sarili ko. Basta mag-ingat ka. Ngayong nalaman ko na nakahanap ka na. Wala naman akong balak na humadlang. Lalo na't alam ko naman kung saan ako lulugar. Bilang kaibigan mo, bilang tropa mo, kailangan kong magparaya. At hindi dapat ako maging sagabal sa pag-ibig na nahanap mo. Pipiliin kong maging masaya para sa'yo. Dahil kung saan ka masaya, dun din ako magiging masaya. Kahit masakit. Kaya magmula ngayon, Violi, my violet butterfly, pinakakawalan na kita. Hindi lang bilang kaibigan, kundi bilang tao na nilalaman ng puso ko. Mananatili akong nakamasid sa'yo bilang tropa mo. Nang hindi mo nalalaman na minsan din kitang minahal. At pinangarap na mapasakin. Pinagkrusma ng mga buhay at landas natin. Naging masaya naman ako sa mga sandaling nakakausap ka. At sana ganun din ikaw sa akin. Hindi lang talaga siguro tayo ang itinakda para magkatuluyan. Malaya ka na, Violi. Susubukan kong hanapin ang sarili kong tadhana. Habang pinakakawalan kita ng dahan-dahan. Sana balang araw, kung mag-cruise man ang landas natin uli, makahanap ka ng kapayapaan at kakontentuhan. Mag-iingat ka palagi. Gabayan ka sana ng Diyos sa lahat ng panahon. Paalam, Violi. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky at DJ Jello. Muli, ako si Chito. At ito, ang aking secret file.
Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan pa naman kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, huwag ka tumingin. Hindi nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Story bear. Huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan. Kaya na. Okay na, ako na. My turn. Okay. Okay. Get, get. To, pick. Oh. Okay na ako. There you go. Hindi. Safe, safe. Let's save, save.
Safe. A few inches later. Ito na lang, ito na una eh. Safe na? Ay nako, ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear. Huwag na ba magalit? Hindi ka lasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinusumpinan mo ko dito. Flashback. Saan pa na ng gummy bear, bay? Hindi mo maalat? Ha? Hindi mo maalat? Abi, di may pulbo? Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isubukan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Ikaw, Kurt. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isubukan. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo.
Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang sir, mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? Then, next question. Single ka? course! Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso, of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio Basic Kim Chino Kimchi Chino Upa Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Ibang babae, iba't ibang conversations. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Sabi nila mga kabisyo, ang buhay daw ay parang biyahe sa jeep. Maraming sasakay, marami kang makakasabay. Marami ring bababa. Pero ang pinakamasakit, kabisyo, yung akala mo, yung taong kasabay mo, ay makakasama mo hanggang dulo. Yun pala, hanggang kanto mo lang makakasama. Ihahilin tulad po natin ito sa buhay pag-ibig ng ating Secret File sender ngayong gabi na to. Masasabi natin kabisyo na na magpapasaya saglit sa nararamdaman mo. Pero tiyakin mo na hindi siya makakasama hanggang sa dulo ng biyahe mo. Dahil mong pinakita sa atin si Lord o pinagtagpo kayo ng tao na yun. Pero hindi naman pala kayo para sa isa't isa. Sa madaling salita, hindi po kayo itinadhana. Ikaw ba kabisyo? Nakaranas ka na rin ba ng ganitong storya? Kwento ng buhay mo na may taong dumating sa'yo. Pinasaya ka. Pinakilig ka. Nagkaroon ka ng emosyon na kakaiba. Pero at the end of the day, hindi siya pwedeng mapasayo. Kaya mga kabisyo, kung may kwento ka po na gustong ibahagi, maaari po kayong magpadala sa aming Gmail account na rakitera@gmail.com. At hindi ko na po patatagalin pa. Susunod na po mamaya ang ating programang Top Secret. In behalf of DJ Rakitera, ako po si DJ Titan Jello, ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo dito sa 90.7 Love Radio. At ang handog ko pong awitin, It's a Beautiful Song by December Avenue sa ngalan ng pag-ibig. Metro's #1 Love Radio Basic. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
manyo kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2? How do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. So, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No? At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Grabe ang love triangle! Mara- Grabe ang love triangle! Sorry, kailan po ulit? April... Since 24? Kasi we have to be completely. Marachino. 24. Always ko naman kayo pinapray. Marachino. meron siyang ganap. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Mahal, lahat na lang, mahal. Marathon. Ala na naman. Wala. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung Ah. kick-off natin. Nasabi mo na ba? Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Na naman. Ano siya sinabi? Hindi pa... Hindi doon. Parang... Hindi. Ano ba sinabi niya? Ano naman? Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may lang. Wala. Mara. Kami. It's okay. It's yung not ngumiti. offensive. Napaka ano. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para Hindi namang... pwede sa... Kanina Akala pa kami lagi joke. nagtatawanan. Mara. Sorry pero not to compare, Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi, ano lang, hindi ikaw itinatawa niya, dude, hindi. Hindi kasi, dude, Diyos never. ko na naman, ganito na naman tayo. O, sino mo, tatawa ka na naman. Wala, nakakatawa sa sinabi ko, dude. Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang Wala. ataking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano nang nangyayari? Parang sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying, part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba tayo? Yes. Sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of Ako, bullying. kasi this is my personality. That's your personality, and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always laugh, and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all Bigat ganging upon you. naman nung It's just that bullying. we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo ano lang ako dun sa caring side, lalo na kay Konyo Bicolano. Kasi I've heard
a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rakitera at ni Tight Angela. How sure? Bakit siya maninira May live? nagsend ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong na with that? gino-joke mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the, problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka, yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng madaling Hindi, araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-usapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. Exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. now that's bullying. Kasi gusto Hindi mo doon ng validation sumusobra eh. Broski. Oh my Alam mo, God. may lang kita nakita na galit. Hindi ma'am Wait, eh. Oo, Kasi oo. sumusobra na. I've been all, hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I I've guess always pwede been... lang Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Eh di sana kinonfront mo na lang or hoy, ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you No, that no. I understand Hindi that. kita kailangan reklamo sa Because HR. it's not too like, much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag ka wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, Si si kanino ganito, to galing? si ganyan, si ganito. No, Kanino I don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din Kasi naman ako mama, if may mali po Okay talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama, if pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka, bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yung nireklamo ko No, you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo eh. Paano deserve? That's So ano ba, because akala ko ba ako na yun. pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo family. So we have differences obviously. And eventually what we're really doing is we want to protect this pact. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko din kasi may ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle yun. Yes, kasi Sinasabi niya sa akin ayoko yun. mang isipin mo na, ito na naman si mamata niya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Eh, bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa. Ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa? Like, hindi ba tayo pwede magkaroon Oh my ng God. personal O, sige, conversation? ikaw. So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priority. ito na nga, ito na, maghintay ka, it's a prank! I am so sorry, guys! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry, everyone! I am so sorry! Sorry po! Sorry! Pero totoo lang sinabi ko. Sorry, Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang nawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pa naman ganun. Kasi ito si Jerry, pindot pa ng pindot dito eh. Nakakaiyak. Sorry po! protective ako kay Broski kasi may ganun si Broski. Sorry, Lord. Kaya sumasagot ako. Uli talaga. Sorry.
Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Tapos mo mura-murahin, hamak-hamakin, at sasabihin mo hindi mo na siya babalikan. After 2 days, kayo ulit. Ang sweet niyo pa. Ang sarap nga namang nakapulupot pa. Baby love! Oo, tapos para silang mga maliliit yung mga boses. Diba? Nakakayamot. Kayo mga babae, masyadong na-expound kung minsan pag nagkwento kayo, yung feeling nyo kasi emotional kayo. Exaggerated. Oh, exaggerated. Bakit exaggerated ba ako magkwento, Diego Bandido? Grabe ka naman mag-assume na mga babae ganon. Di ba baka maliit With lang maliit lang na bagay. Oo, parang nagtampo lang. Sa bagay. Again, sa mga lalaki, parang halimbawa, hindi namin talaga alam kung bakit kayo nagagalit. Tapos ikaw galit na galit ka na. Oo, Gina G, with Dragon ka na. with actions, feelings, dance steps, cheer dance. So ngayon, yung nag-absorb, kapwa mo rin din babae. Hindi yung utak nito. Correct. Oh, dragon sa dragon. Dragon na may kasamang Godzilla, na may kasamang dinosaur, di ba? Ganyan, naghalo-halo na. Parang babae lang talaga yung yung magkita tayo. Mga Mars, magkita tayo. Wala kami kailangan ko maglabas ng sama ng loob, mga Mars. Parang awkward sila. Brad, magkita tayo. Gusto ko maglabas ng sama ng loob. Brad, anong mangyayari? Yung asawa ko, Brad. Ayan, di ba? Pakinggan mo ako. Parang bihira. Parang bihira talaga yung lalaki yung nagsabing, Brad, magkita tayo kasi meron akong angst sa misis ko. Parang bihira Ayan, siya. Kung meron pero ng meron, ganyan, pero meron naman. Medyo mabibigat na talaga. Yung hindi Matindi, siya, correct. Hindi siya away na yung tampuhan lang. Correct, hindi. Medyo matindi na talaga. Na siguro kailangan din ng tao makakausap. Kaya lang, mag-disclaimer ka lang din na, pero posible pa kasi kami magkabalikan ha. Ano lang talaga. Well, it is what it is. Diba? Tingnan mo, pati tungkol sa trabaho. Hindi ba't ilang beses na tayo nagrereklamo minsan sa trabaho, nakakainis, hindi nabibigay yung mga gusto, may reklamo sa ganitong boss, may reklamo sa ganitong kaopisina, pero hindi ba't everyday nandiyan ka pa rin? Pumapasok ka pa rin talaga. Kasi nga, parang siguro katulad ng relationships, mahal mo naman talaga, hindi lang talaga perfect. Diba? Oo. So, again, ganun kasi kayo talaga mga babae. Very emotional Expressive kayo. lang talaga. Kayo, eh. So, hayaan mo na yung friend mo. Ganun lang talaga. Kung minsan yung nakakarating sa'yo, exaggerated na pala. True. Pag kinumpronta mo yung lalaki, nag-away na kayo. Anong away? Bakit mayroon? ano yan? Diba? Correct. Yung lalaki parang, nag-away ba kami? Ganon. Pero yung babae, exaggerated talaga. Umiiyak na umagin. Tsaka exage talaga kami sa lahat ng bagay. Kwento lang naman. Sumasabog na yung utak niya parang vulkan. Correct. Ang dami na naisip ng mga instances, naalala na ang lahat ng mga bagay-bagay. So sadyang ang mga babae, may ganyan lang talagang uri ng pag-iisip. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga
mag-iisa. May kasama ka, may kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Hala yan. Ano? Oh. Ayan. Oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Ay! Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, nakrobal eh. Sa akin to tatalsik
kasi. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Paldo, may mali. Ay! Uy, okay. Yan kasi. Flashback. Mars, anong trip mo ngayong umagang to, Mars? Good morning! Akin na napapatulin, partida hindi ko pinakakarera. Pero yung auto pinapasaya ko naman na para makarenda. Palit! Alright! Ay, buntag. O, bigyan ng title yan. Pinaka matutuwa kami. Bibigyan natin ng exclusive na mga katas ng nakalipas. Ay! Mga katas na nakalipas shirt plus cap. Wow. Nga. Okay, title, Maleta Max. Sabi ni The Playboy. Cute yun. Maleta Max. Cute yun, Maleta Max. May maleta tong mga to. May maleta nga. Nakakainis. Oh no! Good morning. Di ba, nakakainis pag ganun. Sa sobrang inis ko, hindi ko na alam yung words na sasabihin ko. Kasi, ang hirap talaga kapag di umaamin yung tao na ang galing niyang, ang galing niya pa rin mag-deny. Nakakainis. Although si Tita Max daw, si Tanya, sabi ni Celso. Sana all, bibigyan ko kayo pag pumaldo ako. A few moments later. Hindi ko pinakakarera. Pero yung auto pinapasaya ko naman na para makarenda. Paldo, may mali. Ay! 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 Yan kasi. Ayo, yan kasi. Ang kulit. Yan. Ang kulit kasi kanina pa paliparait da. Ani. Roll BTR replay sa ni newbie. Ayan, may pandagdag na si Uncle Boy sa content. Ganun pala ma-fall sa kanya. Aray mo! Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.
Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamete kudasai. Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic!
Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay, pag nilala... Bilisan mo pa. Ayan! Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Yan. Ah! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag nyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Legit to! Malaki. Gago laki! Ay, mamog. Huwag naman ganyan. Oh, no! Hello! Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta, ma'am, may something. Hi guys! Tanya Chinita here and welcome na naman sa aking mga pinagagagawa sa buhay na pampasaya ng mga lalaki. So eto na nga, tutuparin ko ang kanilang mga pangarap. Ang gagawin ko ay ipapakapa ko ang... Alam niyo na kung ano ipapakapa, pero tatakpan natin yan para alam niyo gusto ng mga lalaki ganun yung mga inubaran muna. Eto na! Sige, di ba ito yung gusto nyo mga lalaki? Yung may thrill, yung may fantasy kayo, yung hindi nyo nakikita yung hinahawakan. Tama? Pwede. Mali. Oh, tama. Correct. Mas gusto nyo yung hinuhubaran kaysa sa hubaran. Tama. Tama. Dahil dyan, bibigyan kita ng shot. Tapos, go. Ganun lang. Oh, yeah. Okay. Ayan. Pailalim. Pataas ha. Ano nararamdaman mo? Ang sakit! Huwag naman ganun kurot! Totoo ba? Huwag mong kurotin masyado. Ba't mo kasi kinurot? Ganun ka ba? Nangungurot ka ba? Hindi, isakto lang. Okay. Ayan. Isa pa. Confirm ba? Malambot. Uy, sana all. May sugat ka ba doon? Ano yun? Totoo ba yun? Kakagat lang kasi. Totoo. Ano gusto mo? Hubad na? Hinuhubaran? Hinuhubaran? Hinuhubaran. Gusto mo may thrill, may fantasy kayo? Okay. Di ba gusto nyo to? Pass mo yung dalawang kamay mo. I-feel mo ha. Gusto ko i-feel mo lang yung moment. Yung dalawa lang. Legit to! Oo naman. Oo! Wag agad. Grabe naman dumakma. Minsan, hawak. Gag! Ay, kung gawa din sa'yo. Ganyan, pinakamasarap ka humawak sa lahat. May CCTV pa sa taas! Aray ko. Wala! Yung kaliwa, lamasin mo yung... Wala! Ano? Legit to! Malaki. Gago laki! Ang Wala. galing ni Joshua, sanay na sanay. Gago! Ano mula na mo? Ang laki! Ano na kayo mo? Describe mo. Malaki. Malambot. Anong favorite part mo?
yung exciting part. Dahil suki kita, ikaw ay may chance na salatin ang Sierra Madre ko. Huh? Kailangan mo lang ipasok yung kamay mo. Dalawa ba? Hindi, dalawa? Sige lang. Dalawang kamay. Diba? Pasok mo sa gilid. Baka, baka ma-child abuse ako dito. Baka child ba? Baka makasuhan ako dito ng bawsi mo. Wala, tulog yung attorney. Pasok Ano mo ba? ang kapay mo. Pataas ah, pataas ah. Sarap. Sarap. Ano ba nga nahanap ko dito? Ano ba yung Ay, ma'am, huwag naman ganyan, ma'am. Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta, ma'am, may something. Ikaw, ano gusto mo? Hubad na o hubarin? Ang galing. Ewan ko, ikaw bahala. Siyempre, ba rin? Hubarin. Ah, sige, gawin mo. Para Game. sa akin ka. May hubarin ka dyan ah. Kapain mo lang daw. Bakit sa gitna? Bakit mo inaakal gitna? Wala sa gitna. Pataas, pataas. Iangat, lamasin mo. Hindi totoo yan. Ano? Anong na-feel mo? Oo, gilid lang nawa ako. Gentleman ka naman, kumbaga. Sabi mo nga, essentials, fear of God. May fear of God ka. Sige, dahil dyan may chance kang salatin ang Sierra Madre ko. Okay, pasok mo yung dalawa mo. Dito lang. Tapos, turang kita. First time mo ba to? Opo. Ayan, maganda to kasi magiging stepping stones mo to and practice na din. On the job training, kumbaga. Dalawang kamay, tapos dahan-dahan lang ah. Tapos sasabihin ko kung dadakmain mo na. Sabi mo first time, ba't sanay? Ano gusto mo, hubad na o inubaran? Nakubad naman. Nakahubad. Gusto ko yung ready siya. Yung kahapon niya paalam yung tanong, yun ang gusto ko. Gusto niyo yung hubad na. Yes, ma'am. Bakit tamad ka manggubad? Hindi, ma'am. Mas maganda kasi pag naubad. Ay, nanginit na pa nun, What? Bro, what are you talking about, man? Okay, sige. Ako, gusto mo ba maka-experience na? Kasi may ako eh. Gusto mo manggubad? Sana all. Depende, ma'am. Hindi, sige. Pasok mo lang yung dalawang kamay. Dahan-dahan na kasi nakikiliti ako. Dahan-dahan lang. Umanyak mo yung tsura niyo. Pasok mo lang dalawang kamay. Sagarin mo. Ayan. Ano kakapa mo? Ano kapa mo? Malambot. Malambot, ma'am. Pataas. Ano mo yung... Yeah! Sanay na sanay. Oh, sarap. Tingnan ni bakla. Parang birthday. Parang birthday yun, ma'am. Oo, yan. Ano ba? Ay, lamasin mo yung kaliwa. What? Ba't sanay ka, Mark? Wala, ma'am. Parang ano na siya. Lagi mo Daily ginagawa. routine ko na siya. Daily routine. Pag ganun ako sa'yo, ay nanimay kayo. Hayop, animal day routine si bakla. At yun na nga po natatapos ang salatin mo ang Sierra Madre ko. Ilang Sierra Madre na ang nasalat mo, Mark? Actually, sa ngayon, isa pa lang. Isa pa lang sa araw na to. Ngayon sa araw na to. Okay, sige, magbabay ka na. Thank you for, sabi mo, thank you for watching. Thank you for watching. At syempre sa mga kabisyo natin, para makapanood pa kayo ng maraming videos katulad nito Kamangkamanyakan, i-follow nyo na kami sa at mag-subscribe ka na sa YouTube channel namin, Love Radio Manila. See you soon! Ano ba dapat ang mga strokes? Siguro, Pataas, depende. pababa? Paano? Paikot? Depende sa flow. Sa kamay, i-demo mo, ganyan. Pero siguro mas maganda galing sa baba. Tapos? Pataas. Many ni. May May step stroke. and stroke niya. Depende sa paglango yan, depende sa baba ng tubig. Paano pag maliit? Paano i-stroke yun? Ay, kailangan niya man, diretso agad sa ibabaw yan. Sa balikat mismo agad yan kasi yun. Alam mo, ako'y nahihiya. Thank you, Mar. Sige, magtrabaho ka na dyan. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyak
Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Malaman lamang ko, hindi voter. Diba? Dami mo reklamo, hindi ka naman Ang dami nagboboto. mong reklamo, hindi ka naman kasama dun sa mga bumoto. Tama. Diba kahit anong rant mo dyan, kung di ka naman bumoboto, ano na? Kunyari, meron ako kilala, grabe siya sa Facebook para siya talagang political analyst, kahit sa totoo lang nurse siya. Okay? So super ganyan, political analyst yung datingan niya sa bawat issues, talagang super post siya. At saka hindi mo maiiwasan, hindi na yan yung elephant in the room. In the room. Dinosaur in Correct. It's a big dinosaur in the room. Kaya pag nagtanong, correct. Kaya pag, ako nga, Jigs, para sa akin, pag nagtanong, sa halip na parang i-dismiss na wag na natin pag-usapan yan kasi nakaka-stress, pwede pa rin naman nating pag-usapan lightly kahit dinosaur talaga yung nasa room, di ba? Kahit lagi kong perfect analogy dyan, Jigs, is whenever there is a group picture. Picture tayo, guys! Group picture. Titingnan ninyo ng sabay-sabay. Okay. Hindi ka naman, pag nag-picture tayong dalawa, Jigs, hindi ko naman titingnan picture mo eh. Ang titingnan ko, picture ko. Yung angle mo kung yung maganda ka angle ko doon. kung maganda, ganyan. Kahit pogi ka pa dun sa angle mong yan, pag kirat ako doon, sasabihin ko pangit, ulitin natin. Diba? Kasi nga, naturally, ang gusto nating isipin yung sarili natin. Yes, Paano natin isisave yung sarili natin. Diba? Ganun siya. Wala lang, kaya nakakalungkot. Whether you like it or not, mommy or daddy, Yung politics na yan kung ayaw pag-usapan, malalaman sa iba. malalaman sa labas eh. Yung ano, social media punong-puno ng correct. politika ngayon. Trending eh. Trending. Oo. Trending Kaya talaga dapat siya. i-guard din natin sila sa truth doon manggagaling dapat. Para at least yung pag-discern nila sa bagay-bagay, ito kasi yung truth na sabi ni mami, okay. Oo. Tsaka naiintindihan na nila. Hindi, tsaka Jegs, maganda to start them young. Oo. Para bago nga sila dumating sa voting age, bago sila dumating ng 18, maalam na sila. Tama. So dapat start them young, let the home be a safe space to discuss politics, discuss religion, discuss gender, discuss sex, discuss whatever. 'Di ba? Parang ultimate goal naman talaga is mapaganda at maayos ang buhay. Yun lang yung nakakalungkot kasi yung tunay na problema, which is yung poverty sa atin, yung kakulangan sa edukasyon, yung healthcare. Ayan, oo. Siya na po. Ano na po nangyari? Tapos yung national ID hanggang ngayon hindi pa rin nakarating sa akin. Tama. Yun yung sinasabi natin, yung facts nag-iiba-iba, pero yung truth po hindi nagbabago yan. Which is, the truth is hanggang ngayon wala pa rin ako national ID. Tama. At hindi pa nagbabago yan. Ay, nako, nakakalurkay. Let's continue to pray for our country. God bless the Philippines. Laban lang mga kapwa kababayan. Diba? Di tayo papabayaan ni Lord. Tama. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Sana all! Sana all yayamanin problems! Do I travel? Or do I buy a laptop? Ang saya-saya ng mga problema mo! Hindi naman namin babaliwalain kasi lalo pa kung halimbawa yan ang pinapapili ng mga parents. Ayan. Friend namin yung parents mo. Well, gusto lang namin paalam sa'yo na bless ka. Ayan, totoo yan. Kasi kung sa amin, maalala mo ni Coliala, noong mga ganyang panahon ka. Parang wala. Kumbaga bonus na lang na ang isa sa kauna-unahang nabili ko sa sweldo ko ay DVD player. Ang luma! DVD player na ang tatak ay Sony. Hindi ko kasi kaya yung Sony. Kaya Sony. Doon lang tayo sa Sony. S-U-N-N-Y. At least, maaraw, maliwalas, di ba? May laptop ka na ba? Ayan. Kasi kung may laptop ka na, edi pulihin mo na yung travel. Meron ka na eh, di ba? Pwede naman yun. Nagtatagal naman ang laptop. Alam mo yung POV natin kasi pinili nating laptop kasi naisip natin wala nating laptop. Correct. Correct, di ba? Totoo nga, baka may laptop ka naman. Kasi kung may laptop ka, inassume namin agad wala kang laptop eh. Kami kasi yun eh, dati. Kami kasi yun dati. Wala talaga kaming laptop. Well, kasi hindi naman natin naabutan yung laptop. Naabutan po namin yung computer na mataba yung likod. Diba? At ang pag-aaral namin tungkol sa computer ay parts of the computer and how to make an email. Yung may mga disket pa. Correct, may mga disket, ganon, di ba? Maging smart ka about it. Alamin mo, magkano ba ang presyo ng, correct. Totoo, magkano bang, mom, dad, yan. Mom, dad, what's the budget? Magkano ba yung budget? So kapag ka sinabi niya, ganito yung budget, pwede ka na ngayong mag-scout. Kung if you can have both. Kasi madami namang options pagdating sa mga laptop. Meron pang estudyante, hindi mo naman kailangan yung super duper pro to the maximum level kasi ang mga needs mo sakto lang naman, di ba? So, or pwedeng travel pero mas malapit, mas mura. May laptop ka na, nakapag-travel ka pa pero Pasig Quiapo, Baclaran Monumento, ganon. Pero, di ba, why not? Kung kaya naman, best of both worlds. Parang katulad yan ng mga, yung mga magulang na pinapag-debut yung kanilang mga anak. Na kahit yung mga anak ngayon, yung mga bata ngayon, pansinin nyo. Sinong magulang yan? Wala naman tayong sinasabi. pero di ba maraming ganon? I have so many friends who are like that na minsan hindi man dahil hindi nila nagawa. Katulad na isa kong kaibigan, dahil hindi niya nagawa, tas wala naman siyang anak. Nag-debut siya nung 42 years old siya. Kung kailan afford na niya. So meron din siyang at debut to hindi 42 wishes for 18. 18. So 18 candles, so 18 roses. Yung team is 18 18 pa rin, 'di ba? Kahit 42 siya. So maaari kasing pag-heal ng inner child din kasi 'yun eh. Mga hindi ko nagawa noon na gusto kong mangyari ngayon, 'di ba? Ipinapasa sa anak. Correct, tama. Ang sayo naman po ng mga problems po ninyo, 'di ba? Sana isang araw ganyan yung mga problems din namin, 'di ba? Ay naku, Jex, ano kayong gagawin ko sa pera ko? Magte-travel o magla-laptop? Sana isang araw ganun Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, iyakan at kiligan, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Bahay namin. Mas pinainit. Sabi niya, okay, ipapasok ko na ha, ganyan-ganyan. Parang, pinasok na po pala talaga niya. Parang sabi, ang sakit. At mas pag-uusapan. Na-rape po ako ng isang pare. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Oras na muna po natin sa buong kapuluan. It's already 11:18 p.m. At kasama nyo po ang 90.7 Love Radio. Kasama nyo rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. Mga kabisyo, nasa kabilang linya na po natin ang ating top secret caller. Pero bago po natin umpisahan, ito po ang programa na nagpo-promote sa radyo ng Will Listen,
and we don't judge culture. Hindi ka puhusgahan, bagkus ika'y pakikinggan. In behalf of DJ Rakitera, ako po ang makakasama ngayon. Ngayong gabi na to na si DJ Titan Jello. Kaya umpisa na po natin at kilalanin na po natin ang top secret caller natin ngayong gabi na to. Good evening. Hello, good evening po. Happy Thursday, ma'am. Happy Thursday din po. Kamusta ka, ma'am? Okay lang naman ito, kinakabahan first time. Okay, ma'am. Bago ka kabahan, ma'am, ano ang huli mong kinain ngayong gabi na to? Chicken. Chicken. Anong Fried luto sa chicken, chicken? yes. Fried chicken. Wow, sarap naman, ma'am. No? Mm-mm. Fried chicken. Wala kang ibang kasamang pagkain? May soup ka ba na, na pinares? Anong ano mo? Wala, nagpapak lang ng fried chicken. Ano, rice ka? Habang gumagawa ng work. Wow, nice. Okay. Mm-mm. Dessert, di ka nagdi-dessert? Hindi. Since nung medyo nagtumatanda na, hindi na ako nagdi-dessert eh. Sa bagay, kailangan na rin na Yes. maging healthy, no? Yes, opo. Tama. So, ma'am, ano pong pinagkakaabala nyo sa buhay? Na-mention nyo kanina na nag-work kayo. Anong industry po ba kayo? Hindi ko na lang sabihin yung anong work ko. Pero yun, nag-work ako, sales. Ayan, sales. Yes. Ilang years na po kayo dyan sa industry na yan, ma'am? 3 years. 3 years or magsa 4 years na siguro. Pero total po na nag-work kayo, ma'am, gaano na po katagal? I think more than 3 years na. 3 years pa lang? Opo. Pabago-bago ng work. Bago. Hindi, ma'am, sa buhay ninyo, ma'am, gaano na po kayo katagal nagtatrabaho kahit pa iba-iba ng work? Since I think 18 years old. 18? Yes po. So, total of ilang years na, ma'am? Ang taon na ba? Haba na, no? Mata. Haba na, no? Yes. Opo, ang haba na. May mga 2 dekada na siguro, ma'am. Yes, maybe. 2 Yes. decades na. Pero still, di ba? At least, until now, lumalaban at kumakayod pa rin sa buhay. Yes, kailangan sa buhay yan. Tama. Ma'am, kinakabahan ka pa? Mukhang napapatawa na kita. Okay na. Medyo okay na ako. Thank you, Lord. Okay. Ma'am, pwede po bang malaman natin? Tagasan po kayo? Nakatira ako ngayon, around Asia. Around sabihin ko Asia. Saan. Yes, Okay, ma'am. Asia. Around Asia. Ilang taon? 43. 43 years old. Opo. Itago natin sa pangalang Tawagin niyo na lang ako sa pangalan, Nancy. Nancy. Okay. Opo. Hindi kayo yung mayor dito sa Makati, ha? Si Nancy Binay? No, hindi po. Hindi naman pala. Okay. Opo, hindi pa. Kala ko yun yung caller ko ngayong gabi na to. Anyway, ma'am. Nancy. 43 years old. Opo. Around Asia. Ano ang top secret mo? Na-in-love ako sa boss ko na may asawa. Tama po ba ako ng pagkakarinig? Opo. Na-in-love po kayo sa boss mo na may asawa. May katanungan muna po ako bago po kayo magkwento. Opo. Ilang taon na po itong boss ninyo? 50s. 50. Yes. Okay. Ma'am, pwede pong patanggal ako ng loudspeaker or earphone ninyo? Tapat nyo lang po sa tenga para mas maganda po. Wala po akong loudspeaker. Naka-earphone lang po ako. Patanggal na lang, ma'am, para mas maganda po yung quality natin. Tanggalin ko yung earphone. Sige, Yes, sige. ma'am. Okay po. Wait po. Okay na, ma'am? Ayan. Hello? Ayan, ma'am. Napakaganda po ng boses ninyo. Okay, ma'am. 50 years old ang boss mo. 43 years old ka. Na-in love ka sa kanya. Pwede mo bang kwentuhan kami ngayong gabi na to? Kung paano ka na-in love sa boss mo at paano kayo nagkaroon ng relationship? Kwentuhan mo naman ako.
3 years ago, nung pumasok ako sa company niya, bale, may attitude kasi siya na makulit, yung palabiro. So, ako kasi yung type ng tao na parang hindi tahimik. So, pag palabiro yung tao, parang lagi niya ako nagpapatawa. So, parang napapalapit yung ano ko, yung feelings ko, napapalapit ako sa kanya. So, ayun, tas, siguro months past, na-feel ko na nagugustuhan ko siya, pero hindi, pinigilan ko yung sarili ko sa that time, may boyfriend ako. And then, ayun, yung parang hindi ako pwedeng magkagusto sa kanya kasi may boyfriend ako. And then, yung sa work, magkasama kami sa work, hindi maganda yung ganon. So, pinigilan ko siya. So, pero may nafe-feel na akong something, may mga something na minsan touchy, ganon. Tapos yung every time na lagi siyang tumititig sa akin, ganon. So, pero hindi ko na lang pinansin yun kasi nga ayokong yung parang dahil nga naisip ko may boyfriend ako that time. Then dumating yung time na siguro mga after 2 years, naghiwalay kami ng boyfriend ko. And then siguro, ewan ko, naramdaman niya siguro na parang wala na akong boyfriend. So kinukulit niya ako, tinatanong niya ako kumusta na kayo ng boyfriend mo? Sabi ko, huwag na natin pag-usapan. Tapos yun, sabi niya, sige na, kwento ka naman. So, ang isa pangungulit niya, sinabi ko sa kanya. Nung nalaman niya na wala na akong boyfriend, parang dun siya umatake na lalo siyang nangulit. And then sabi niya, pag Easters ka, sabi mo lang, pag gusto mo ng kasama, or kasamang inom, let's go. Message mo lang ko, darating agad ako. So, ayun. So, dumating yung time na parang talagang stress ako. Sabi ko, boss, gusto ko uminom ngayon. Sabi niya, okay, sige. So, nag-inom kami. And then, yun pa lang. So, actually, hindi naman siya, hindi siya masyadong alalay lang naman siya uminom. So, pero, ako yung parang mabilis din, hindi naman sobrang lasing, naging tipsy lang kasi hindi rin naman ako talagang tumungga ng sobra-sobra. So, andyan na yung holding hands niya ako, tapos tapos yung parang kala mo kami na gano'n. Tapos, nagsalita siya sa akin na, akin ka na. Parang gano'n. Sabi ko, ha? Sabi ko, hindi pwede. Paano yung boss pagkakasabi niya ng aking ka na? Binulong niya o may medyo malakas? Binulong niya lang. Sabi niya, akin ka na. Akin ka na. Gumanon ka Ganito na. ba? Opo. Ganito ba? Akin ka na. Ganon? Yes. But, hindi siya hindi sa Tagalog ha? Sa language na nila. So, gano'n. Paano yung language nila? Ay, kasi ayoko sabihin kasi takot akong may makarinig Okay. ba? Sige. Yes, oo, super secret. Kasi may mga kasama din kasi ako sa work ng mga kapwa ko Pilipina. So, natatakot ako na lumabas yung ganon. Tapos, hanggang sa naulit-ulit yung paglabas namin. Tapos, syempre ako, dahil sa edad ko to, ayaw ko yung pumasok sa isang relasyon na hindi ko alam yung pinapasukan ko. So, tinanong ko siya. Sabi ko, ano bang balak mo sa akin? Sabi ko, may asawa ka. Tapos, sabi niya, oo, may asawa ko, pero matagal na kaming hindi nagsasama. Parang magkaiba na sila ng bahay, ganun. So, siguro, I think, more than 5 years na daw siyang hindi siya nagkikita. So, nagbibigay lang daw siya ng sustento. So, parang ganun. So, siyempre, dahil pag gusto mo yung tao, parang, maniniwala ka sa mga sinasabi niya sa'yo. Tapos, hanggang sa sinabi ko sa kanya na pwede bang wag mo akong sasali sa collection mo kasi ang dami ko ng pinagdaang hirap. Tsaka wag yung para lang kung gusto mo lang makipag-game sa akin for sex. Wag mo nang ituloy. Sabi niya sa akin, kung for sex, marami akong pwedeng puntahan diyan. Pero bakit ikaw? Sabi niya, hindi for sex, sabi niya. Tapos sabi ko, kailan mo pa ako nagugustuhan? Sabi, from the start na nakita kita, gusto na kita. Yung parang ganun. So, ayun, sa mga nasundan yung alis namin, ay, nung that time, first time na, labas namin, ayun, nung hinatid niya ako,
yung hinatak niya ako, bigla, hinalikan niya ako. So, parang umaayaw ako. Sabi ko, hindi pwede to, ganyan. Hanggang sa napilit, yun, hanggang kiss lang naman. So, hanggang sa sumunod, sa sunod namin kita, lumabas ulit kami, nag-dinner, tapos ayun, hanggang sa nag-kiss ulit siya, tapos yun, dumating na sa point na naka-second base na din siya. Tapos hanggat maaari, pinipigilan ko kasi may takot ako. Tapos hindi ko alam kung ano talaga yung gusto niya sa akin, kung talaga bang seryoso siya or what. Pero the way naman na yung pinapakita niya sa akin na special ako sa kanya, na yung the way yung pakikipag-usap niya na seryoso ako sa'yo, hindi kita loloka, hindi kita papayakin. Tapos nagbabalak pa siya na pumunta sa bahay ko in Philippines to meet my parents, ganyan-ganyan. Mhm. So parang parang totoo nga sa akin to. Hanggang sa ayun, dumating sa time na parang bumigay na ako sa kanya. So parang ganun. Pero bumigay ako, ang pangit lang is bumigay ako ng parang wala kaming hindi kami, Pinanghahawakan. yes, oo, parang Sinuko mo ang bataan na wala kang alam na dapat ano kayo. opo. So parang actually from sa una, bago kami dumating dun na naiso ko sa kanya, dumating siya parang pa step by step hanggang sa yung sa pinaka dumating siguro mga una is hindi nahawakan niya lang, pero hindi ako umayag na ipasok niya yung gano'n. Kasi Pinatouch mo lang muna, o ito sipatin yes, mo. parang gano'n lang po. Mhm. Tapos hanggang sa yung sa bandang huli talagang yung sunod na kita namin siguro I think fourth time na ba yun o fifth, dumating na yung pinilit niya ako na halika dito sa sasakyan, sa pinaupo niya ako sa likod. Mhm. Tapos ayun, so na-touch niya ulit. Tapos hanggang sa pinaano niya yung ano niya. Anong ano niya? Yun, yung sa baba niya is pinalollipop, ganon. Ay, nilolipop mo. So, opo, parang ganon. Tapos after naman nun, after kung maganon siya, parang sabi niya, siya naman daw. Sabi ko, ayoko. Hindi ko siya pinayagang kumain. Mhm. Kasi ewan ko, parang gusto ko na parang ayoko, maraming takot. Pero parang paunti-unti akong bumibigay hanggang sa nung nasundan na yun, ng bandang huli, ayun, may nangyari na sa amin. Tapos, okay naman kami nung una. Tapos, yun nga lang, parang, actually, wala pa naman nangyari sa amin. Parang hindi ko maintindihan, parang uurong siya. Paano wala nangyari sa Magbabak. inyo? Anong urong? I mean, mafe-feel ko na gusto niya ako. Tapos parang bigla siyang urong-sulong, parang gano'n. Yung ipupush niya, tapos parang bigla siyang magbabak, parang gano'n. So, ano ba talagang gusto mangyari nito? So, parang ako, na-fall na ako sa kanya, siya, hindi ko maintindihan, nararamdaman ko, minsan gusto niya ako, minsan parang walang nangyari, yung parang wala siyang mga binitawang salita sa akin. So hanggang sa, ayun, dumating yung time na sabi ko, tama na itong pagpapakatanga ko, parang pinapalakas ko na lang sarili ko, okay na sige, natikman niya ako, natikman ko rin siya, nagtikiman kami, ganon. Yung parang ganon nilang pinapasok ko sa isip ko kasi parang ayoko masaktan na, although nasasaktan na ako hanggang ngayon, kasi nagkikita pa rin kami sa work. So parang dumating na sa point na gusto ko nang umalis ng work kasi ayoko na siya makita. Kasi nasasaktan lang ba ako? Pero nakakaya ko namang pakisamahan siya sa work, but deep inside, gusto ko siyang itanungin na parang, ang ginawa mo sa akin? Talagang ginawa mo lang, dinalil mo lang ako sa collection mo. Parang ganun yung ano ko. Gusto kong, kasi parang may mga question ako sa kanya na hindi ko maitanong kasi hindi na nagkaroon ng chance na magkasama kami kasi hindi na rin ako mo-contact sa kanya. Parang piniiral ko na rin yung pride ko.
eh siya yung tao na mas gusto niya yung ako yung nagyayaya, ganon. So parang labas naman tayo, yung parang inom tayo, kain tayo, parang ganon yung attitude niya. Eh ayaw ko na rin naman na ako yung nagyaya kasi sabi ko, tama na yung yung parang nagpakatanga na ako. Tikiman lang. Tama na yung tikiman lang. Tama ba ako? Na actually siguro parang ganun, pero ako may love ako sa kanya kahit hanggang ngayon. Yun nga, pero siya kasi, yun yung inaano parang niya sa'yo, ganun di ba? yung- Tikim-tikim parang lang. gan- Wala tayong parang label. ganyang Hindi kita bibigyan nangyari, ng assurance. Pero sasabihin ko sa'yo, love kita, pero kailangan ko muna tikman. Ganon. Ewan ko. Ako sa akin, mahal ko siya. Pero siya, hindi ko alam kung ano yung ano niya. Yun na mahirap no, Nancy? Opo. Masakit, Opo, kung ano Nancy, yung ikaw nagmamahal ka ng buo, pero siya wala naman talagang pagmamahal na binibigay sa'yo. Pero parang dumating pa nga sa point. Actually kasi, divorced na ako. May asawa ako before, may divorce na ako. So parang, ang isa pang nagpalapit sa akin sa kanya is, mabait siya sa anak ko. So parang, inaano niya yung anak ko, parang nilalaro niya yung bunso ko, yung ganun. So parang napakabait niya sa mga anak ko. So, parang, doon ako lalong umano sa kanya, na fall. Kasi nga, ayun po, mabait siya sa mga anak ko. So, yun pala, parang, Alam mo kasi ang hindi isang lalaki, Nancy, sorry makat lang kita, ang gagawa Okay lang po. gagawa ng paraan yan para lang makuha ka niya. Diba? Kung gusto ka niya, gagawa ng paraan yan para mahulog ka sa kanya. Papaikutin ka niya doon sa mga magagandang ginagawa niya para mahulog ka. Pero hindi mo alam, doon pala sa mga magagandang ginagawa at pinapakita niya, mayroon siyang ibang interes. O kaya may gusto siyang ibang kuwain para sa'yo. Nabubulag ka lang doon sa mga pinapakita niya. Pero, DJ Jello, tanong ko lang, kasi yung boss ko is, syempre, parang iniisip ko, kung gusto niya lang naman tumikim, kaya niyang gumamit ng pera niya para, yung mga mga artista, pwede niyang magalaw. Mayaman. At, Mayaman to. yes po. Ano ba itsura muna nito, Nancy? Bago natin puntahan yung mayaman na Hindi boss siya mo. gwapo. Ano itsura? Lahat naman, may iba talaga na hindi gwapo, pero may itsura pa rin. Anong itsura? Hindi ko lang po alam kung ano. Actually, wala itsura. Hindi siya katangkaran. Paano ba? Wala kasi ako makitang maisip na artista na pwede niyang ikamukha kasi hindi siya Filipino. Hindi katangkaran. Hindi katangkaran. Maputi, hindi siya maitim. macho. Hindi naman sobrang maputi. Tama lang. Katamtaman lang. Opo, o katamtaman. Matangos ang Tapos, ilong? Hindi ganon. Hindi ganon katangos. Okay. Opo. Tapos, Panort na, hindi pa. ano po? Panort. Anong Panot, ganon. Hindi naman. May ano naman siya. May buhok naman. May paliparan na ba sa ulo? Ganon. Wala pa. Katulad ko, may Wala. paliparan na ako. Lapad naman. Wala po. May buhok pa. May buhok pa naman siya. Medyo maporma Pasout ng pa, konti. pasout pa. Okay. So, ano naman ang build niya? Hindi kalakihan katawan, hindi rin katabaan, yung sakto lang din. Opo, sakto lang din siya. Okay. Wala siyang kamukhang artista. Wala ako wala. Pero Wala malakas ang akong dating. Actually, hindi ko alam kung malakas ang dating niya. Actually, ang sabi niya sa akin dati. Sabi ko, bakit ako? Ang dami naman nagkakagusto. Marami kang pwede makuha ang babae dyan. Sabi, hindi naman nila ako mahal. Ang mahal naman nila pera ko. Yun ang sinasabi niya. May point siya. So, opo. So, parang, nagsalita ka ng gano'n. Ako nakita mo ako na minahal kita, na never ako nag-ask ng pera sa'yo. Pero, bakit ginawa mo sa akin to? Tapos, ang sabi niya pa sa akin na, bilib ako sa'yo kasi nabuhay mo mga anak ko mag-isa ka. Kaya hindi kita lolokohin, gano'n. So, yung parang, bakit?
sinabi mo yung bakit ginawa mo ngayon to? Yung parang gano'n. Yung gusto kong parang sumbatan siya na niloko mo ko. Sabi ko sa'yo, wag mo ko lulukoyin kasi ang dami ko nang dinanas na sakit. Pero ba't niloko mo pa rin ako? So parang, yung ano ba yan? Iyak tuloy ako. Okay lang, ma. Parang kasi parang ang hirap kasi na, parang naloko ka na, nasaktan ka pa, parang nagamit ka pa, parang, ayun po, parang, tas, nahirapan pa kasi magkasama pa kami sa work. Lagi kayo nakikita, ano? Opo. So, dumating sa point na sabi ko gusto ko nang umalis, pero yung work ko kasi sa kanya, tinutulungan niya ako talaga na maging maayos yung work ko para magandang pasok ng pera sa akin, yung parang yung sasawarin ko is maganda. So, hindi niya ako pinapabayaan pagdating sa work. Talagang may time na pag nadadown na ako, pinapalakas niya pa rin yung loob ko. Pero, tas may mga time na pag magkasama kami sa work, yung feel ko pa rin na nakatitig sa akin na parang, tapos, yung minsan, may touchy, yung parang, may aabot ako sa kanya, yung hahawakan niya hanggang sa kamay ko. So, parang ganun. Ano pang ibig sabihin pag lagi nakatitig sa yung lalaki? Tanong ko lang sa DJ Dechelo. Para sa'yo, anong ibig sabihin? May meaning ba yun? May meaning ba yung nakatitig sa'yo yung isang lalaki? Opo, yung parang plus pagtitingin sa kanya, mapapatingin sa kanya, iba niya yung tingin niya. Depende sa tao kasi yan, mami. Kung bibigyan mo ng meaning. Pero, akin, ma'am. Hanggat hindi ko kasi nakakausap yung tao. Pero kasi may nangyari na sa inyo, di ba? Tapos ganun siya tumitig. Opo. Ibig sabihin may meaning sa kanya yun. Pero kung tingin mo lang naman, wala pa naman kayong, mahirap kasing maghusga o manguna sa tingin. Pero kung tinititigan ka niya ng tingin mong may laman, baka naman talagang meron. Bila kasing mga lalaki, hindi naman tititig ang isang lalaki kung walang laman. Di ba? May mga tumatakbo sa isip nila kung ba't sila tumititig. Hindi lang natin alam kung ano yung tumatakbo sa isip niya. Pwedeng maganda, pwedeng masama, pwedeng may pagka manyakol, gano'n, di ba? Hindi natin alam eh. Hindi naman, kasi mayroon akong, may isa kasing nakakaalam sa amin, friend ko. Sinasabi niya sa akin na nakita ko si boss, nakatitig sa'yo. Yung titig, yung sabi ko, anong klaseng titig? Yung parang, may something parang may emotion na hindi dahil sa manyak siya or what. Parang may something na gustong sabihin na hindi niya masabi sa'yo. Parang ganun. So, minsan pumapasok sa sabi ng friend ko, hindi kaya siya nag-uulong-sulong. May something na dahil baka ayaw ko niyang masira kasi sinasabi mo na natatakot ka dahil nga may asawa siya kahit na hindi na silang sasama, natatakot ka na baka pag nalaman ng mga katrabaho mo masira ka. Hindi kaya dahil doon kaya siya medyo umatras. Pero yung ganun, parang kasi sabi niya sa akin before, bakit laging nasa isip mo yung sasabihin ng tao? Ako wala akong pakialam sa sasabihin ng tao. Gumanon sa akin siya dati. Ako kasi parang laging may takot kasi siyempre may asawa siya. So parang natatakot ako na pag nalaman ng mga katrabaho namin, iba na iisipin. Parang ganun po. So, ayun yung mga, ganun yung sinabanggit niya rin sa akin before na bakit lagi may iniisip yung sasabihin ng tao. Parang ganun po. Ayun. Gets. Tumawag ka, ma'am, para ano po ba ang gusto mo? Magkaroon ng advice? Gusto mo lang may makikinig sa'yo? Gusto ko rin po lalo na ikaw po DJ, lalo lalaki ka. Gusto kong bigyan mo ako ng advice. Much better ba na malis ako sa work ko para hindi ko na siya makita. Pero yung work ko kasi na to is talagang maganda yung pasok ng pera sa akin sa kanya, lalo na nag-help siya sa akin para kumita ako ng malaki.
So, hindi ako pinapabayaan sa ganun. Lalo na pag nadadown ako, gumagawa siya ng paraan para kumita ako, ganun. So, sabi ko, ano ba, iisipin ko ba yung puso ko o iisipin ko nakikita ako? So, ganun po. Kasi ang hirap mag-move on pag nakikita mo yung tao. Tas minsan makikita mo siya na may last time work namin pala, sabi niya, kumain ka na ba? Binilang ka, may pagkain ka, binilhan kita, kumain ka na muna. Yung may ganun siya mga ano-ano, yung Pahaging. may mga gesture siyang gano'n na parang kung hindi mo itutuloy, wag ka nang magpakita ng kabaitan sa akin. Yung parang gano'n yung nasa isip ko. Parang magdire-diretso na yung pag-move on ko. Parang gano'n po. Okay. Mm-mm. So, sasagutin ko na? Sige po. Okay. Alam mo, sa dalawang ipapapili ko sa'yo, Mhm. madaling pakinggan, pero Mm-mm. mabigat ito parehas. Mhm. Nancy, ano bang mas mahalaga para sa'yo? Yung pera o yung kapayapaan ng isip at ng sarili mo? Pwede kang huminga muna. Pag-isipan mo mabuti dahil mabigat yung katanungan na yan. Dahil ang pera kailangan natin sa pang-araw-araw. Yes. Kailangan natin yan para mabuhay at mabili natin yung mga pangangailangan natin. Mm-mm. Pero sabi nga daw ng karamihan, hindi naman daw kayang bilhin ng kahit gaano kalaking salapi ang bitbit mo ang kapayapaan na pwedeng magkaroon ka kapag naging tama ang desisyon mo. So pag-isipan mo ngayon, Nancy, mag-inhale, exhale ka, isipin mo, ano ba tingin kong tama? Nancy, anong tingin mong tama? Ang nisip ko kasi, unang-una, sabi natin financial kasi breadwinner ako. Tapos may anak po akong binubuhay mag-isa. So, kaya ako tinitiis ko yung pagpasok na nakikita siya kasi sabi ko, isipin ko na lang na kailangan ko tong work na to para sa mga anak ko at para sa family ko sa Pinas. Iwasan ko na lang siya, hindi ko na lang siya titingnan sa mukha, ganun. Actually, ginagawa ko minsan, hindi ko siya tinitingnan sa mukha, pero andyan yung nagpapapansin siya. So, parang, hindi ko siya kinakausap. Ang kinakausap ko yung mga kasama ko sa work, pero andyan yung bigla siyang yung masisingit para lang kausapin ko siya. Yung ganun. Pero, siguro, as of now, siguro, magtitiis ako hanggang sa makakita ko siguro ng pwede kong lipatan na hindi ako mamroblema about sa financial, sa pang-suporta sa family ko. Maybe that time, aalis ako sa kanya. Sa company niya. So, anong mas matimbang sa'yo ngayon, ma'am? Sa nararamdaman mo? Oo, mahal ko siya, pero mas mahal ko mga anak ko. Ano nga po ang matimbang, family ko sa Nancy? Pinas. Po? Anong matimbang? Yung kapayapaan ba? O yung pera? Actually, inisip ko na lang, after ng work, payapa naman na ako. So parang, siguro kailangan ko lang lakasan yung loob ko para hindi ko na, pag nasa work ako, hindi ko na, i-focus ko na lang siguro yung work, yung sa work ko. Kunwari parang hangin na lang siya sa company namin. Parang ghost na lang siya na dumadaan na hindi ko nakikita. Ganun na lang siguro isipin ko kasi lalo na sa ibang bansa, ang hirap maghanap ng work na talagang maganda yung kita. Lalo na, tas pag nag-start na naman ako na mag-start na naman ako from the start. So siguro, kakayanin ko na lang siguro yung time na nagkakasama kami sa work. Ang pipiliin mo sa dalawa ay? Siguro yung financial. Okay. Alam mo, Nancy, napakaganda rin ng sinabi mo eh. Naiintindihan kita. Kasi at the end of the day, Nancy, kahit naman magsisigaw ako dito, sabihin ko sa'yo na piliin mo yung kapayapaan
Kung yung magbibigay din naman pala sa'yo ng kapayapaan, yung makapag-sustento ka sa pamilya mo sa Pilipinas, mabigyan mo yung anak mo, yung mga taong umihingi sa'yo ng suporta. Hindi lang din yung pera yung pinili mo. Ibig sabihin, kahit nahihirapan ka sa naging sitwasyon, dahil nga tingin mo na may kapayapaan naman yung mga taong mahal mo kapag pinili mo yung isang option, go lang. Kasi Nancy, alam ko na ikaw pa rin naman na makakasagot at makakakontrol ng lahat. Pero ang hirap nga lang niyan dahil nga nandun ka sa opisina at nakikita mo yung boss mo na may nangyari sa inyo. May mga alaala kayo na mahirap nang mabura. Lalo na kung may sugat yung puso mo ngayon, mahirap maghilom, Nancy. Dahil nandun ka sa lugar na mas lalo kang nasusugatan. Imbis na maghilom, mas lumalalim po yung sugat. Alam mo, Nancy, minsan kailangan din natin respetuhin o mahalin muna yung sarili natin bago tayo magmahal ng iba. Oo nga po. Katulad na nasa sitwasyon mo ngayon dahil mahal mo nga yung pamilya mo, yung anak mo, pinipili mo na makapag-provide at pera kaysa sa kapayapaan mo. Yung pipiliin mo. Oo, kasi parang para sa akin kasi ako lang naman sa work ko na to. Parang okay na ako na lang mag-suffer. Wag lang mag-suffer. Pero ang yung tanong, anak ko, tsaka Nancy, hanggang yung kailan? parents. Po? Hanggang kailan mo kaya natiisin ang lahat ng hirap? Hindi ko lang siguro gusto ko lang nga matanggal yung love ko sa kanya. Parang gusto ko yung parang kahit nakikita ko siya, wala na ako nararamdaman sakit. Parang Ulitin ko. yun ang hindi ko alam kung paano ko Nancy, gagawin. ulitin ko. Makinig ka Opo. mabuti, ha? Opo. Paano ka hindi masasaktan sa pagkatusok ng tinik sa'yo kung hanggang ngayon nakayakap o nakahawak ka pa rin dun sa tinik na yon at hindi mo pa rin tinatanggal? Paano po ba tanggal? Paano Kailangan talaga tanggalin? umalis ako sa work. Kailangan mo lumayo. At kailangan mong tanggapin at kailangan mong tiisin lahat ng sakit at hirap para dun sa kapayapaan. Alam mo, Nancy, naway maunawaan mo na mas mahirap bilhin yung kapayapaan. May limitasyon lang yung kaya mong tiisin yung mga bagay na yan. Huwag mo nang palalimin pa. Pero, kaya nga sabi ko nga sa'yo, Nancy, kahit anong sabihin ko dito, kung hindi ka maniniwala, masasayang lang din yung advice ko. Kahit mag-i-English ako dito, magsisigaw ako dito, kung sarado yung isip mo, baliwala. Tama? Mali? Tama po. Pero gusto ko na ma-realize mo tonight na minsan ang pagsuko o pag-alis doon sa pinakakomportableng kinakatayuan natin ay hindi po yun kabawasan o para pahirapan lang natin yung sarili natin. Minsan yung pagkawala natin dun sa comfort zone natin, dun tayo mas maraming natututunan o may nagbubukas na opportunity sa buhay natin. Opo. Okay po. Kung pipiliin mo na manatili, Nancy, doon sa boss mo na kumpanya niya, tingin ko tatagal ka doon mga 1 taon lang, pero sa 1 taon na yun, hirap na hirap ka. Kaya mo ba na magtiis pa ng 1 taon o more than 1 year? Tingin mo mas makakapag-provide ka ba kapag may nangyari sa yung hindi maganda? Diba?
Minsan, peace of mind. Alam mo, choose your battles, Nancy. Ito, lagi ko tong sinasabi na choose your battles wisely. Katunog pa ng Nancy, di ba? Opo. Kailangan piliin natin yung mga battles natin o laban natin sa buhay ng pinag-iisipan mabuti. Now, worth it ba na manatili ako dito? O worth it ba na bitawan ko na to? Yung bagay na to. Minsan po kasi, Nancy, tayo yung nagbibigay ng problema lang din sa sarili natin. Alam naman natin na tama na. Ayaw na dapat natin pero pinipilit pa natin. Kasi wala pa tayo dun sa pinaka mabigat na sitwasyon. Pero yun nga, Nancy, kung nandyan ka pa sa sitwasyon na gusto mo pang kumapit, hindi dahil para mahalin mo yung boss mo para magtrabaho lang dun sa kumpanya dahil kailangan mo ng pera, go. Pero, laging bukas yung pagkakataon na piliin mo din yung sarili mo at kapayapaan ng utak mo para may mas magbukas pa sa'yo na oportunidad na maganda. Opo. Hindi ka naman kasi tatawag dito kung hindi ka nai-stress eh. Ibig sabihin nai-stress ka na, hindi ka na masaya. Opo. It's a sign, Nancy. Hindi aabot dito ang katulad mo kung hindi na mabigat yung nararamdaman mo. Pero bakit kasi pilit mo pa rin pinaglalaban? Actually, hindi ko naman pinaglalaban yung boss ko. Parang, Hindi nga siya. yung sa work. Parang Pero yung sa work mo na para pahirapan ka din ng boss mo, di ba? Wala, sabi mo, kailangan mo eh. Ito na lang, Nancy. Opo. Bibigyan kita ng chance na magsalita para dun sa boss mo. Ilabas mo yung pinakagusto mong sabihin sa kanya na hindi mo pa nasasabi. Ito na yung pagkakataon mo. Isipin mo na nandito sa phone ngayon na hawak mo, na nakatapat sa tenga mo, yung boss mo na hindi nagsasalita pero napapakinggan lahat ng gusto mong sabihin. Para ma-release mo na yan, okay? Sige po. Ayun. Tatahimik kami ha. Makikinig kami. Ayun. Yung sa boss ko na minahal ko or pinaibig ako. Then after that, parang na-ghost ako. Pero yung ghost niya is andyan pa yung pasulpot-sulpot na hindi ko alam kung ano yung gusto mangyari. Siguro, until now, mahal pa rin kita. And thank you sa lahat. Marami ka rin na itulong sa akin. Pero siguro I need to move on na para magkaroon na rin ako ng yung sariling happiness ko, na magkaroon ako ng kapayapaan sa puso. Gusto ko marami akong gustong itanong sa'yo na hindi ko maitanong-tanong dahil natatakot ako sa mga pwedeng marinig sa'yo. Pero siguro hanggang dito na lang talaga. Kailangan ko na rin mag-move on para sa sarili ko. Ayan. Although mahal kita, pero kahit naman ipagpatuloy ko pagmamahal sa'yo, wala rin naman mangyayari dahil una sa lahat, hindi ko alam kung anong gusto mo, at pangalawa, may asawa ka pa rin naman. So, ayun, yun lang. Sana ingat lang siya, parang ganun po. Ayun. Okay na po. Hello? Hello po. Hello? Hello? Sound trip muna tayo mga kabisyo sa on air. Hello po? DJ Jello?
Wala ba? Ba't bigla nag-song? Sound trip yan, bay. After message, angat talaga music niyan. Talaga ba? Emotions. Foolish Heart po yung tumutugtog, mga kabisyo. Dude, bigyan mo kasi sila ng sound trip, dude. Baka naman pwede. I-switch mo na lang. Gawin natin to ng ng study. Yun. Meron naman pala kayo, madamot nyo eh. Hello, ma'am? Hello po. Hello, ma'am. Nandyan pa rin po ba kayo? Yes, andito pa rin. Isang magandang awitin po ang inandog sa atin ni Steve Perry, Foolish Heart, para po sa inyong message kanina, ma'am. Foolish Heart, opo. May gusto ka pa bang sabihin, ma'am? Wala na po. Salamat po sa pakikinig. Gumaan naman po ba ang iyong damdamin? Gumaan naman. Thank you po sa advice po. Ma'am, naway kapag ikaw po ay nakapagdesisyon na ulit, bukas pa rin po ang linya namin para pakinggan ka. Naniniwala kasi ako, ma'am, na matalino ka, Nancy. Alam mo yung tama, alam mo yung mali. Pero minsan kasi, nawawala yung pagiging matalino natin kapag nandun tayo sa sitwasyon na may kailangan tayo. Yun nga yung sabi, ang hirap maging mahirap. Sabi nga daw po, tanga. Pagdating sa pag-ibig, tanga daw ako. Pero hindi naman na kasi pag-ibig ang pinupunto natin dito, di ba? Nga po, sabagay, tama po. Kasi kung pag-ibig pa rin, dapat umalis ka na. Opo, bali. Kasi kung hindi na pag-ibig ang pinupunto mo dito at trabaho na lang, kailangan kasi mag-provide sa family mo dahil kailangan mo ng malaking pera at dyan mo lang nakukuha yan, kuha mo yan. Pero kung magpapakatanga-tanga ka pa rin po, until now, na dahil dun sa pag-ibig, walang mangyayari. Masasaktan ka lang at mahihirapan ka. Oo nga po. Give up naman na po ako. Bali, doon na lang talaga sa work na parang ang hirap talaga mag-move on pag nakakita. Pero about sa kanya, hindi na ako po umaasa. Nihintay ko na lang siguro na mawala ng kusa yung feelings ko sa kanya. Opo. Okay, Nancy. Okay, salamat po. Ang hirap yumakap sa tinik na hindi mo tinatanggal hanggang ngayon. Ay, nako, Nancy. Naway mabigyan ka ng wisdom ni Lord dun sa mga desisyon mo. At huwag ka magpakatanga-tanga. God bless, Nancy. Po. Okay, salamat po. Good night. Okay po, good night. Mga kabisyo, napakinggan po natin ang kwento ng ating top secret caller ngayong gabi na to. Si Nancy na nalilito dahil nga nakakarelasyon niya po yung boss niya. Ikaw ba, kabisyo, naranasan mo na ba yung ganitong kwento ng buhay mo? Nakaranas ka na ba na napamahal ka din sa boss mo at naguluhan ka? Ano ba yung tama na maging desisyon? Manatili sa kumpanya na alam mo yung taong nakagawa sa'yo ng sugat ay nandun po. O dapat bang umalis na? Para magkaroon ka ng peace of mind. Mga kabisyo, muli maraming salamat po at kasama niyo po ang 90.7 Love Radio. Sa pagkakataon po na ito, ang handog ko pong awitin. It's a beautiful song by Moonies Con. Bakas ng Gabi. Metro's #1 Love Radio. Basic!